Welcome back sa ating channel. Ito nga ang napakagandang balita dahil hindi nga di umano matiis ni ex-President Rodrigo Duterte ang nangyayari ngayon sa bansang Pilipinas at tila matatandaan nga natin ang kanyang interview sa SMNI at ito nga ay nagsalita na patungkol di umano sa issue ng bansang Pilipinas. Sa isang banda ay tila kakasuhan na nga ang maraming kapulisan. Maraming mga makukurakot na opisyalis ay tila iisa-isahin na ng gobyerno na sasampahan ng kaso. Tulad na lang ng nangyari kay Boying Rimuela. Sa naging banat nga ang kasagutan ni Harry Roque ay tila maraming napabilib na maraming netizens. Sabi nga rito, "You are exactly right, Attorney Roque. You said your piece as a lawyer, but the speed of how this case was being handled is the very main issue. Kaya nag-iingay ang marami sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas and dito sa abroad. Legal technicalities or not kung ano, yung mga kababayan natin nakapuspalad. Such kind of justice is elusive to them. Mabubulok muna sila sa kulungan bago mabigyan ng tamang hustisya. Kadalasan dahil sa kapos sa pera o kapangyarihan ang mga iba sa mga kababayan natin ay nakakalimutan na rin sila sa kulungan. Think a bit again, Attorney Roque. Am I right on this? Kadalasan, speedy. Justice is for the rich only and not for our poor citizens. Malayo sa sinabi ninyo na equal justice. One more thing, Secretary Rimuela, whenever he is your true friend or foe, it's not a god. And there are things you may not know about his real personality behind closed doors," sinasabi. Mung hindi ka panig sa kanya or otherwise, but your concluding statement seems like you are also promoting his family. Long-standing politika might in their own province of Cavite. Just don't forget history has its own long list on the rise of fall of empires. You're an intelligence lawyer, Attorney Roque. And I have high respect on you, but most definitely, you know what I mean here very well. These are just my own personal opinions in your thoughts on this. Well mga kababayan, kung kayo ba ang tatanungin, tila mabilis nga kaya talaga ang kaso ng anak ni Boying Rimuela at nakalaya ito? At ang batas ba talaga ng bansang Pilipinas ay para lamang sa mayayaman? Dahil kung titignan ba naman natin ang mahihirap na nahuhuli ay tila nabubulok muna sa kulungan bago mabigyan ng hustisya. Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa solid viewers natin dyan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Bakit? Kasi ang ingay sa social media, ang ingay kahit saan ako lumingon. Dahil ang anak ni Justice Secretary Boying Rimuela na absulto sa kasong illegal possession of firearms. E wag na po tayo magtataka dahil ang ingay na yan ay dahil ingay yan hindi lang laban kay Secretary Rimuela, kundi laban kay Presidente PBBM. Alam nyo naman ang ating mga kalaban, kahit ano gagamitin. Ang bato actually, hindi lang po kay Secretary Rimuela. Ang bato, ang mga kaalyado daw ni PBBM, ayun, iba ang standard sa katarungan. Dahil sila ay malapit sa kapangyarihan at mayaman, ito raw ang nangyayari. Pero wag po tayo munang maniwala. Bakit? Kasi meron po tayong tinatawag na rule of law. Isa-isahin po natin kung anong realidad ng rule of law dito sa Pilipinas. Unang-una, sang-ayon po sa ating saligang batas, lahat po na akusado, merong presumption of innocence. Hanggang hindi napapatunayan ang kanilang pagkakasala sa hukuman and ang standard of proof ay beyond reasonable doubt, lahat po ng mga akusado ngayon sa korte ay presumed innocent.
Nagkataon lang po na anak ng Secretary of Justice ang nasasakdal, pero kay anak siya ng isang Secretary of Justice o anak ng isang sorbitero, lahat po merong presumption of innocence. Ngayon, ano ba ho yung ibig sabihin ng proof beyond reasonable doubt? Napakataas po niya. Walang kaduda-duda sa pag-iisip ng mahistrado na nagkasala ang akusado. Walang kaduda-duda. Parang siguradong-sigurado nang nagkasala. So himay-himayin natin kung anong ebidensya bago natin paniwalaan ang mga pinklawan at mga dilawan na as usual naghahanap ng bato na ibabato hindi lamang kay Justice Secretary Boyeng Rebolla kundi kay PBBM mismo. Una, alam mo, nung ito'y lumabas sa balita, talagang sigurado ko maaabsulto. Bakit? Eh, mantakin nyo. Kung ang mga kalaban ninyo e magpadalaga ng droga sa inyong address. At kung yung pagpapadala ng droga sa inyong address at nakapangalan sa inyo ay sapat na para kayo ay mapatawa na habang buhay na pagkakakulong, e baka lahat na ng Pilipino makulong. Wala po tayong kontrolado sa mga natatanggap natin sa mail o yung mga courier service. Inosente po ang mga pinagpapadalahan. Hindi po natin alam yan. Wala naman pong ebidensya na yung anak ni Justice Secretary ang nag-order. Ibig sabihin, hindi talaga siya yung importer. Pinadalhan siya ng isang tao at bakit mo naman sasabihin na yung taong pinadalhan ay guilty, eh wala namang control yung taong pinapadalhan kung anong napapadala sa kanya. Kung walang ebidensya na siya mismo ang nag-import nung pinagbabawal na gamot. At wala naman po. So sa mulat mula, alam ko, kampante ko, maabsulto to. Believe nga ako dun sa judge na hindi siya natakot doon sa backlash ng public opinion na alam niya, nasasabihin ng lahat, palibasa anak ng Secretary of Justice, kaya naabsulto. Pero kahit sino po, isipin niyo po, kung meron nagpadala sa inyo ng droga using the mail, tingin nyo, sapat na yan na para ikaw na adresi o yung pinagpadalhan ay makulong para habang buhay? Hindi po yan ang ibig sabihin ng proof beyond reasonable doubt. Pangalawa, pati yung pangalan na pinagpadalhan ay hindi tunay na pangalan noong anak ni Secretary Rimulya. E kapag sinabi mong proof beyond reasonable doubt, walang kaduda-duda. E ito, wala nang ebidensya na siya ang nag-import at siya'y pinadalan lamang, iba pang pangalan ang ginamit para dun sa pagpapadalhan. At isa pang bagay, no? Alam niyo po, kami mga abogado, importante, yung tinatawag na chain of custody. Ano po ibig sabihin niyan? Pag ikaw'y meron nakuhang droga, gagamitin yan na ebidensya sa hukuman. Pero dapat mapatunayan mo yung droga na nakuha ng mga kapulisan ay kaparehong droga na ipinipresenta sa hukuman na magiging desisyon ng hukuman kung guilty or not guilty. Abay, importante po yan. Kasi alam natin na kapag bugok ang isang pulis, e po pwedeng mag-plant ng ebidensya. E dito po, hindi naman nagpresenta ng ebidensya yung mga pideya kung sino ang unang humawak ng droga nung hinuli nila, allegedly, in flagrante delito o habang tinatanggap ng anak ni Secretary Rimulya, yung droga. Walang ebidensya kung sino yan, kung person A yan, at kung kanino ibinigay ni person A yung droga na yon for safekeeping. Madali lang po yung chain of custody. Una-una, may police na kumuha ng droga nung hinuli si anak ni Rimulya. Pangalawa, kanino niya ibinigay para itago. Yung tao na pinagbigyan niya, saan ilinagay? At sino ang nagdala ng droga dun sa hukuman, dun sa paglilitis? Importante po nyo na i-establish yan kasi yung droga mismo ang pinakamalakas na ebidensya kapag ang charge po ay illegal possession of firearms. Pero kung hindi mo mapapakita na itong drogang ito at siya ngang nakuha dun sa panahon na kung kailan inaresto si anak ni Rimulya, at ito rin ang kaparehong droga na ipinipresenta sa hukuman.
eh talagang wala pong proof beyond reasonable doubt. At sa totoo lang po, bagamat wala pa akong datos, no, karamihan po talaga ng mga kaso ng illegal possession na nadidismiss ng hukuman ay dahil nga po hindi malinaw yung chain of custody o di naman kaya nabali yung chain of custody. Dahil kapag nabawi yan, pwede na lang isipin ng judge. Eh baka nga planted. Dahil baka hindi nga ito yung nakuha doon sa possession ng nasasakdal nung siya hinuli at baka ito na nga ay iba doon sa pinresenta sa hukuman. Lalong-lalo na, na recently lamang lumalabas na ilang mga opisyalis ng PIDEA ay nagre-recycle ng droga. Ibig sabihin, yung drogang nahuli, binibenta sa labas. O di ba po? Kaya importante yung chain of custody. Alam ko po, marami na nagdududa ngayon kung talagang itong absultong ito ay dahil napakalakas na magulang ni Boying na si Secretary Boying Remulla. Pero ang katotohanan po talaga, bilang isang abogado of 32 years, nung nahuli nga yung anak ni Secretary Remulla, siguradong-sigurado po ako madidismiss. Kasi nga po, unang-una, unfair sa lahat ng pagpapadalhan na pinagbabawal na gabot na dahil sila'y pinadalhan, makukonvict na sila of possession. Kasi hindi po natin kontrolado kung anong pinapadala sa atin ng mga tao. Kaya nga ako ngayon, hindi na ako tatanggap siguro na kahit anong parcel na ako mismo tatanggap. Ipatatanggap ko sa iba. Dahil baka mamaya yung mga kaaway ko kung ano-anong ipadala sa akin, ako pa'y mapahamak. So, importante po talaga na intindihin natin na kung kayo ang pinagpadalahan ng droga na yan, na wala namang kayo kinalaman sa droga na yan, kapag nahuli kayo na tinatanggap yung parcel na yan, tingin nyo ba sapat na yan para kayo ay makulong na panghabang buhay? E di ba, hindi po. Nagkataon lang talaga na Secretary of Justice itong si Secretary Boying Remulla. So sana po, bago tayo magpadala sa emosyon, tanungin natin, kung nangyari sa inyo, itong nangyari sa anak ni Secretary Remulla na pag pinagpadalhan lamang ng isang parcel na hindi kinakilalang tao at hindi natin kilalang tao at lumabas na ang laman ay illegal, kontrabando, payag ka bang makulong dahil dyan? Di ba po hindi? Napaka-technical pa nung chain of custody pero dapat din talaga maintindihan ninyo na sa panahon na marami talagang nagpa-plant ng ebidensya, importante na bantayan natin yung karapatan ng mga akusado na mapruebahan yung chain of custody dahil ito yung garantiya na walang planting of evidence. Ano pong solusyon? Ang solusyon, dapat pagbutihin pa, mas paintingin pa ng mga PIDEA agents ang kanilang pagganap sa kanilang katungkulan. Anong dapat ginawa nila? Hindi kasi sapat na hinuli nila si yung anak ni Secretary Remulla habang tinatanggap yung parcel. Kinakailangan, nag-imbestiga na sila kung saan ang galing yun. At dapat, nagbigay sila ng prueba kung anong relasyon doon sa nagpapadala sa anak ni Secretary Remulla. Alam mo kung galing po yan sa Amerika, pwede naman magkaroon ng kooperasyon doon sa FBI o doon kaya sa mga PIDEA agent mismo ng FBI. Dahil napakalaki naman itong shipment na ito. Bakit hindi nagkaroon ng ganong kaugnayan nang nalaman na nila? Kasi parang alam na nila may darating na droga eh. Bakit hindi naman nila huninga ng tulong yung kanilang mga counterparts sa PIDEA? Meron naman talaga tayong kasunduan na tayo magtutulungan, lalong-lalo na pagdating sa usapin ng pinagbabawal na droga. So sa akin po, there was really a lapse in evidence gathering. At karamihan po ng mga kaso talaga ngayon ay nadi-dismiss dahil mahina yung proseso na mag-process ng ebidensya. Ito yung sinasabi ko, na huwag tayo masyadong nagtitiwala sa mga testimonya. Kasi ang testimonya, pwedeng mapeke, pwedeng matakot, pwedeng mabili. Pero yung physical evidence, hindi po yung nagsisinungaling. Ano ba naman yung kumuha ng ebidensya na nagpapakita na may relasyon yung nagpadala sa pinagpadalhan? Di ba po? Wala ang ganong ebidensya. Ang ebidensya lang ay si anak ni Secretary Remulla ang tumanggap ng droga. Hindi po yan talaga ang proof beyond reasonable doubt. Bagamat sigurado ako ang mga pingklawan at ang mga
dilawan dahil atat na bumalik sa kapangyarihan, ay gagamitin na naman ito para sabihing patalsikin si Boyeng Remulla, patalsikin si PBBM. Dream on! Dahil, unang-una, wala pong kinalaman si PBBM dito. Ang ating hudikatura po, independiente sa ehekutibo. Kilala ko pa nga po yung judge na yan. Yung judge na yan. Anak pa ng kaklase ni Presidente Duterte na alam natin na number one crusader laban sa pinagbabawal ng droga. Tingin nyo yung anak niya? Yung anak ng kaklase ni Presidente Duterte na talaga naninindigan laban sa pinagbabawal ng droga ay papayag na mag-absulto kung malakas talaga ang ebidensya? Pangalawa po, kaka-appoint lang po niyan judge na yan. Bakit ko alam? Kasi siyempre, nasa Malacanang ako noon. Nakita ko yung kanyang pangalan nung siya in-appoint bilang RTC judge. No? At siyempre, alam ko rin na meron siyang relasyon sa kaklase ni Presidente Duterte. No? Ano ibig sabihin yon? Wala siyang mahihita sa ganitong desisyon dahil alam niya, matagal pa ang promotion niya. Dahil kaka-appoint lang niya, wala pa atang 3 taon itong si judge na ito nung in-appoint ni Presidente Duterte sa kanyang pwesto ngayon bilang RTC Makati. So alam ko na hindi niya gagawin ito para maging dahilan na siya ay ma-promote. At siguro alam din niya na kapag siya ay nabag-attempt na mag-promote habang nandiyan si Secretary Remulla, pagdududahan ng lahat. No? Dahil siya ngayon nag-absulto sa anak ni Secretary Remulla. At tingin ko naman ang pagkakakilala ko dito sa judge neto, meron siyang integridad na hindi siya maghahangad na magkaroon ng promosyon dahil nga dito sa decision nito. Mark my word, mag-aantay po yan hanggang matapos na ang termino ni Presidente BBM kung siya naman na ay mag-a-apply para sa promotion dahil alam niya na masamang tingnan. At tingin ko naman po, walang issue ng corruption dito. Kasi ako nga po, sa mulat-mula, ang pagkakamali ko lang po, dapat nagsalita na ako noon pa lang ng aking teorya, bagamat ako talaga ay pribadong abogado, no? Ang aking tingin talaga sa mulat-mula ay madidismiss ang kaso. Kaya lang, ayoko namang sabihin na una-una baka sumisip-sip lang ako kay Secretary Remulla. Excuse me, hindi ko na po kinakailangan sip-sipan si Secretary Remulla. Dahil talagang malapit ko po siyang kaibigan. So I do not stand anything if kung sisip-sipan ko pa siya. Ang tatay po niya at ang nanay ko, best friend sa UP. Ang tiya na matandang dalaga na nagpalaki sa akin, kaklase ng tatay niya. At si Boyeng Remulla, napakalaki po ng utang na loob ko dyan. Dahil freshman pa lang ako sa UP, nung ako'y tumiwalag sa KM na nais bugbugin ng mga kaliwa, ang nabigay proteksyon sa akin, si Secretary Remulla. So hindi po ako nagsasalita rito para sumipsip. Malapit na po ako kay Secretary Remulla, hindi ko na siya kinakailangan sipsita. Pero tinataya ko po ang aking pangalan bilang abogado na mahigit ang 32 anyos, bilang propesor ng batas, at bilang isang litigator na bago pumasok sa gobyerno ay araw-araw nasa hukuman. Para sabihin na sa tingin ko, tama ang desisyon ng West na pag-absulto sa anak ni Secretary Remulla dahil hindi napatunayan ng prosecution ang tinatawag na proof beyond reasonable doubt at dahil rito, the presumption of innocence should prevail. Huwag po tayo mag-alala na dahil na ang dismissal ay dahil malakas lang po ang anak ni Secretary Remulla. Hindi po. Dapat po tayo makampante nga. Dahil alam naman ng judge na titirahin yung desisyon niya. Pero bagamat alam niya na titirahin siya dahil sa desisyon na yan, lalong-lalo na dahil mainit ang politika sa Pilipinas, nanindigan siya. Yan pong tinatawag na adherence to the rule of law at nagbibigay pugay po ako dito kay judge na nag-absulto sa anak ni Secretary Remulla bagamat alam niya na talagang ang mga dilawan at pinklawan will have a field day in attacking his decision. Boss, saludo po ako sa inyo. Thank you for upholding the rule of law and thank you for upholding yung karapatang konstitusyonal ng lahat ng mga Pilipino to be presumed innocent until otherwise proven guilty utilizing proof beyond reasonable doubt. Agree ba ho kayo sa aking mga sinabi? Pwede naman po kayo mag-disagree dahil demokrasya naman po ito. Meron po tayong texter. Good idea. Tama po si Box Attorney Harry Roque. Please, paliwanagan nga sa mga magagaling na basher.
Yan, makinig kayo sa abogado. Maraming salamat po. Illegal possession of drugs po. Ah. Nakamali ata ako ng sinabi. Illegal possession of drugs. Bernard Padilla Riogo, hindi ba pwedeng imbisigahan kung sino ang sender? Yun nga po sinasabi ko eh. Bakit kasi hindi nag-case build up kung sino yung sender? At kung ako nag-handle ng investigation dyan, at kung ako ang piskal na nililitis dyan, eh sisiguraduhin ko na meron akong ebidensya na may relasyon yung sender sa anak ni Secretary Remulla. Eh walang ganun. So anong gagawin natin? Bakit yun naman sasabihin na mali ang desisyon ng judge? Eh yun nga po, no? Trabaho ng mga piskal na patunayan ang kanyang pagkakasala using evidence indicating the guilt beyond reasonable doubt. One, de vera turda could be a setup or trap to destroy the image of Secretary Remulla. Hindi lang po. Yung mga pagpupula, hindi lang po Secretary Remulla ang binabato nila. Ang binabato po nila, si PDBM. Dahil alam niyo naman sa Secretary Remulla, wala naman pakialam yan. Bakit? Eh, sila naman talaga yung lokal na politiko sa Cavite, pwede naman bumalik yan sa Cavite. Anong pakialam nila sa nasyonal? At saka wala namang ambisyong nasyonal itong si Secretary Remulla. Yan po talagang pagkakakilako kay Secretary Remulla. Nais lang talaga niyang manilbihan ng tapat at wala po yung ambisyon na maging senador. Okay, ha? So kung meron pa po kayong mga disagreements, eh sige lang po, ipadala nyo sa aking FB at pag-usapan po natin ito. Dahil sa demokrasya, importante yung pag-uusap. At ang ayaw ko lang, manaig ang bashers maski hindi naman nila tinitignan kung ano ang ebidensya. Dapat po tayo maging critical, dapat maging inteligente, dahil ang mga kalaban po ni PPBM, talagang gusto siyang pabagsakin at gagamitin ang kasong ito para mapabagsak si Presidente PPBM. Di po sila magwawagi, di po sila magtatagumpay dahil tayo nag-iisip at tumitingin sa ebidensya.